Alam mo bang may makukuha kang pera sa OWA? Lalo na kung active member ka at mahigit 10 taong ka ng miyembro? Ito ang OWA Rebate Program. Ang OWA Rebate Program ay hatid ng OWA Act to Republic 10-801. Layunin nitong bigyan ng halaga ang mga miyembrong OFW na 10 taon o higit pa at hindi pa nakinabang sa anumang programa, serbisyo o benepisyo mula sa ahensya. Ano ang mga kailangan para mag-claim ng inyong rebate? Kung si OFW mismo ang mag-claim, kailangan ng one valid government-issued ID. Pwede ang mga sumusunod, OWWA e-card, passport, company ID, NBI clearance, postal ID, SSS, GSIS, driver's license, PRC, senior citizen's ID, voter's ID, kung si OFW naman ay nasa ibang bansa. Itinalagang miyembro ng kanyang pamilya sa Pilipinas na maaring mag-claim. Authorization letter mula sa OFW. Proof of relationship sa OFW. One valid ID ng OFW at authorized representative. Kung si OFW ay may malubhang sakit. Medical certificate. Authorization letter na may pirma or thumb mark ng OFW. Proof of Relationship sa OFW One Valid ID ng OFW at Authorized Representative Kung si OFW ay pumanaw na Death Certificate Proof of Relationship sa OFW One Valid ID ng OFW at Authorized Representative Sino ang eligible dito? Sino ang maaring makakuha ng OWA rebate? OFW na naging miyembro ng tento taon o higit pa hanggang December 31, 2017 cut-off period. Nakapagbayad ng lima, FIPS, o higit pang membership contribution. Hindi kailanman nakatanggap ng anumang programa o serbisyo ng OWA and OFW o kanyang pamilya. Legal beneficiary ng namatay na Qualified OFW. Paalala, ang Qualified OFW ay makatanggap mula pesos 941.125 hanggang pesos 13,127.50 batay sa bilang ng kanyang contribution ang OWA rebate ay porsyento lamang ng kabuuang halaga ng inyong kontribusyon. Hindi ito refund or cashback ng buong OWA kontribusyon.